Good morning po, good morning. Tips. Thank you very much. Salamat. Update lang ako, update. Salamat, Tips. Thank you very much, Tips. Update lang tayo, update. Salamat at good morning. Shoutout po sa team sa Kalab. Wala po mga... Oo nga eh. Baka medyo nagkaroon tayo na kasi 3 araw ako hindi nag-live kaya baka wala tayong harang. Thank you, Ibs. Pasensya na. At update ko lang kasi kukunti na yung WH ko. Salamat, Ibs. Salamat. Thank you very much. Siguro mga 1 oras lang tayo o 1 hour and a half. 1 hour and a half para ma-update lang tayo. Thank you, Ibsa. Thank you. Like and share naman mo. Like and share. Thank you, Ibs. Thank you. Ibs, baba ka na link mo para matamsakan ko Baka meron ka upcoming. Shoutout niya sa team sa Kalang. Mama Beng. Good morning. Salamat Mama Beng. Good morning Mama Beng. Naka-live na pala si Lino. Salamat Mama Beng. Thank you. Thank you, Lynn. Thank you. Lynn, thank you. Thank you. Shoutout, Lynn Tamayosa. Salamat. Shoutout po dyan sa Albay. Kay Boss Alwin Wong.
Okay, salamat. Salamat, Mama Beng. Lynn, thank you, ha. Thank you, pasugod. Thank you very much po sa 3 million. Salamat po. Pinapasukuhan. Nakubas. Thank you, Tatay Tubas. Tubas, let's defender. May nakarapsarap po. Salamat tayo. Nasaan ka po? Ba't malapit na sa may gym? Asan ka tayo? Ano, nasa ano ako, nagwo-work ako ngayon. Ba't may gym dyan sa may likuran niyo? Nagwo-work ako ngayon, nagwo-work. Nagpapasada ka na ba tayo ng gym? Oo, walang trabaho eh. Kaya po, oh, may gym. Nasakay ka po ng gym. Nagla-live ka tayo. Di naman, ano lang, nagwo-work ako dito. Nakakismis ko na tayo kay Tatay Tubas. 5 million viewers. Mega lang sarap. Nakita ko kasi SSC, my friend. Good morning, good morning. May ano doon, may gym nasa likod ni Tatay Tubas. Thank you very much, Lynn. Thank you very much, Lynn. Bye. Ay, sama ko po taman may gym. Punta ka na bang Baguio tayo? Guys, sugurin niyo guys, yung like po din Tatay Tubas. Ako kasulat tayo million viewers. Wala akong pagkain. Mama Ben. Pasugod guys, pasugod. Kaya natin na si KFC. Okay, sige Abe, salamat ha, salamat Abe. Update lang naman ako kasi baka karoon tayo na ano. Sabi mo Abe, walang harang, may harang naman. May harang. Salamat po sa 2 million, maraming salamat po. Thank you very much, SSCTV. May shout out sa SSCTV. My friend. My friend from Korea, my friend. Thank you very much, SSTV. Rosina Jazz. Hindi naman. Saka magawat. Hello, Ashin. May shout out, Ashin. Thank you. Thank you, Ashin. Thank you. Salamat. Thank you, Mama Beng. Thank you. Salamat sa inyo. Salamat.
Thank you, Mama Beng, ha. Thank you. Thank you very much po sa 3 million. Maraming salamat po sa naka-stay dyan. Ito sa chat po dyan sa Albay, sa Legazpi Albay, kay Boss Alwin Wong. Kay pare Anthony Elzar. Thank you very much sa pag-ano mo, ha. Thank you very much po sa naka-standby dyan, naka-view na 2 million. Maraming salamat. Update lang po tayo para di tayo maano. WH ko medyo mababa na kaya ano eh. Pa-support naman po. Donna Bonholler, thumbs up lang. Thank you very much. Donna Bonholler. January 4, 2023. Ma'am MBTV, mag-megalod chat tumangin pe, thank you. Salamat, Ma'am Magingpe. Ma'am MBTV, thank you. Also, how are you for today for morning time? It's alright, Miss Donna Bonholler. Thank you very much for coming, Ma'am MBTV. Thank you. Thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat po sa inyo. Thank you. Donna Bonholler, you have a jacket now. Tumbas Buhay Vlogs, can you connect to me? Yes, I have to do that. I have to connect to you, my one okay lang yan, Ma'am Gimpe, okay lang. Then Bonholler, can you go to the link that one ang Gimpe bring down to Tumbas Buhay? Also, can you watch my video now? Yes, okay. Please bring down your link. Then I have to thumbs up here and connect to you. First of all, please connect and thumbs up Ma'am Angging Pes link. Donna Bonholler. Okay, thank you very much for coming. Salamat. Please connect to Miss Angging Pe. Ma'am Angging Pe. She is from Canada. I don't know if he's here in the Philippines. Okay, mind friends, there is a mind link. Okay. I have to do that. Please go to the link of Ma'am Angging Pe. Yes, I have to connect to you.
Arlene Calabson Vlogs. Ay, you have a live stream. 2:30 p.m. Okay, I have to. I gotta check out 49. Okay, Mr. Donovan. Okay, okay. It's alright, it's alright. Thank you, thank you. 49 centage. St. Rage Hamilton. You give me banana house. Your banana is so many. 49 centage. Delilah DC, good morning. Hello, good morning. Good morning, kabayan. Salamat, salamat sa pagpunta. My friend Diamond. Diamond, hello. Thank you very much. Thank you very much, my friend Diamond. Thank you. Donabon done by we have a moderator now. My friend Donabon. 49 Cent Range, Hamilton. Galahos, may pupuntahan pa ako. Okay lang, salamat sa pagtamsak dyan na DC at sa pagpunta mo. Salamat. I'm okay, my friend Diamond. I'm okay. How are you? How about you? How are you? My friend Diamond. Anak Jurassic. I gotta shout out Anak Jurassic. Anak ng Jurassic, may moderator ka na.
Give me more banana house. If you want, you have now a big subscriber, Mr. Hamilton. You want more bananas? You want more subscriber? Want more? Oh, nakarating. Tanan? May kasama kami nito. Okay lang kayo. Salamat. Salamat kabayan Delilah DC. Salamat. Wow. Jaling Charita. Jaling Charita. Jaling Charita. Mega shout out sa'yo. Meron ka ng moderator. Wow, laki naman ng niya, subscriber niya, 30K. Sana all. Thank you very much po sa 7 million. Maraming salamat po. Dikit sa'yo. Salamat. Thank you, Charita. Jalin Charita. Thank you very much po, ma'am. May moderator ka na, ma'am. May moderator ka na. Okay lang, ma'am. Okay lang. Maraming salamat po sa pagpunta niyo, ma'am. Dikit ko rin to isa kong account para pag ayan. Jalin done by 49 St. Trains Hamilton. Thank you very much. Beng, thank you very much. Salamat ha. Mama Beng, makapagdikitan ka sa kanila, oh. Kay Jalin Charita. Madam Jalin, thank you very much, ha. 49 St. Range Hamilton want more bananas. Please connect to him and he wants more bananas. Guys, puntahan po natin yung binabanglik ni Jalin Charita. Please go to her and connect. Please connect to her, please. Ito ako po si Sir.
Ma'am Bandilaing Carita, connected na ako sa iyo, connected na. Thank you very much, madam ha. Maraming tao dito, marami. Kasama ko dito. Kailan ka na? Mag-babangkot? Thank you very much po sa 5 million, 7 million daw. Maraming salamat po. $49 range, beam down your link. Anak ng Jurassic, connected na ako sa iyo. Salamat anak ng Jurassic, salamat sa pagpunta. Big Katcha and Eugene. Thank you very much for 6 million in the house. Maraming salamat. Ano daw ginagawa? Hoy, huwag nakubad ka. Nakita sa bumon mo. My friend, this is CCTV. Thank you very much for coming. Salamat. Yan, mga taga-Korea. My friend, good morning. Have a nice day. God bless you. Thank you very much, my friend. SCTV. Thank you very much. Anak ng Jurassic, connected na ako sa iyo ha. Thank you very much. Who is God looking after? Yung mga ano yun, yung mga sekta. Pero ito Koreano. Ang galing niya mag-piano. SCTV. No, 98 thumbs up eh. Pa 99 ako. Sasalita.
Thank you very much po sa 3 million. Maraming salamat. SSCTV, I've thumbs up your one. Thank you very much, my friend, SSCTV. Thank you very much. Ang dami mong ano, ang dami mong alalay Mama Beng. Sexy girl. Thank you very much, Mama Beng. Salamat. Sexy girl Sexy girl ba yan? Thank you very much, Mama Beng. Salamat. Thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat po. Thank you very much po sa 3 million. Maraming salamat po. Anak ng Jurassic, ano naman, pakiconnect naman kay Ma'am Anggingpe. At nasa Canada yan si Ma'am Anggingpe para maging friend mo rin siya, anak ng Jurassic. Thank you very much Safe mooring practices training. Anak ng Jurassic, tamsakan ko to Please connect to Miss Anggingpe, Ma'am Anggingpe, anak ng Jurassic. Kabayan, Delilah DC, salamat sa pag-stay dyan. Thank
Miguel at shout out si Sikoy ang ipe by Delilah DC. Salamat, salamat. Anak ng Jurassic, tinamsa ko ng ano mo, yung safe more mooring practices training. Nasa ibang bansa ka pala. $5.59K. Thank you very much po sa 2 million. Maraming salamat po. Once again, welcome back to my channel. Okay guys, welcome back. Dito na naman ako another training moment na i-share ko sa inyo. And for this time, i-share ko sa inyo yung safe mooring practices. But before anything else, gusto ko munang shoutout yung mga naging classmate ko dito sa safe mooring practices and shoutout sa Pickamsat Training Center. This is one of the best facilities na napag-trainingan ko. Napakaganda na kanilang facility, site, everything. And yun, for this training, ipapakita ko sa inyo yung ginawa namin. Ipapakita kami ng simulation sa pag-trasa ng barko. Ibigay ng Rubit from Winch, Capri, and Cruise Rope. Normal simulation. Docking, yan ang docking na ship. Kaya samahan niyo ako sa Philippines. Okay guys, good morning. Nandito ngayon ako sa isang training center sa practical site nila here somewhere in Cavite for the actual mooring operation. Salamat sa paharang mo dyan. Salamat. Try to touch some action para Kabayan Delilah DC, salamat sa paharang. paano mooring, paano mag-pick up ng gagawin na safety manner. Kaya mamaya i-update ako sa inyo. Okay guys, nandito tayo ngayon sa practical. Ipapakita ko sa inyo ang actual simulation sa pag-atrasa ng barko. Itip ko yung camera din. Sorry guys, hindi yung simulation. Thank you very much po sa 3 million. Maraming salamat po. Anak ng Jurassic, tinapsan ko na yung ano mo, yung practice niya sa mooring. Natamsakan ko na yan. Pinanood ko ng mga 4 minutes. Maganda nga pala yung practice niya yan, mga practice. Thank you sa pagpunta mo sa live ko, anak ng Jurassic. Salamat na marami. Thank you very much po sa 4 million dyan. Maraming salamat po.
Maganda pala yung practice na yan. Ano ba yun? Sa ano? Engineering? Anak ng Jurassic. Sa engineering ba yon? Kasi may mga pipes tapos... Saan lugar yan? Anak ng Jurassic. Kung na ano, kasi 4 minutes lang yung hindi ko natapos. Safe mooring practices training. Regular shout out Joby Del, community share host. Thank you, Joby, thank you. Salamat, Joby. Good morning, Joby. Salamat. Ay, makapagdikita ka dyan kay anak ng Jurassic. Yan, binaba niyan link. At tamsakan ko rin yan, Joby. Pabili po ng tinapay. Gardenia. Yun yung ano, hinuhulog pa. Tapos may resibo ba yun? Tapos may coins pa. Tapos, napatak na yung gardenia doon. Tapos kukuhanin mo na lang. Bali magkano yan sa pera natin, Joby? Bendo na pala, sa bendo machine na rin pala ang ano, pati tinapay. Thank you, Joby, thank you. Napagkita ka dyan kay anak ng Jurassic. Nagbabalik, pakipuntahan na lang si anak ng Jurassic. Video lang dito, mga mo bukas pa papasok. Okay, sige. Pakipagdikita ka, Joby, kay ano? Oo, mahal ang tinapay. Sabi ko, ilang ano yung iniulog mo? Meron pang papel, meron pang coins. Kailangan may coins din. Bali ilang ano yan? Bali magkano ang mahal ang tinapay? May papel lang, may coins ka pa iniulog. 115 pesos. Mahal naman. Mahal naman nun. Mahal naman nun. $115. Diyos ko, ano ba yan? Thank you very much po sa 6 million in the house. Maraming salamat po. Anak ng Jurassic, makipagdikita ka sila. Nagbaba ng link siya, no? Si Joby Del Vlogs. Nasa Singapore yan, si Joby Del Vlogs. Babalikan ka niyan, anak ng Jurassic. Pakipuntahan mo, tapos babalikan ka niyan. Ni Joby Del Vlogs. Friend natin yan from Singapore. Huwag niyo naman kalimutan na tamsakan si host. Salamat sa inyo. Salamat.
Napunta naman guys, yung binaba kong link. Upcoming po yan ni